Yun, good morning mga kalingap. Ito po muli si Kalingap Alvin. Ayan po at papunta po tayo ngayon kila Angel, yun pong 16 years old na may anak. At nakulong po yung kanyang asawa. At meron po tayong dala na bigas at groceries para po sa kanila. Para meron po silang pagkain. At kumustahin din po natin sila Angel ngayon. Talagang nakakaawa din po yung kalagayan nila. At deserve nila pong matulungan mga kalingap. So tara po. Ito po yung daan papunta kila Angel po. Medyo papasok po, malayo. So, salamat po kay ate kasi nakita sila para matulungan natin. Tao po. Tao po. Yan po mga kalingap. Meron silang bahay nila. Hanggang po si Angel. Hello Ate Angel. Kamusta? Pasok po kayo sa bahay ko po. Okay, salamat Ate Angel. Kamusta? Kumusta ka na? Ayos man po. Ito po yung bahay nila. Sinong kasama mo dito? Ang kapatid ko pong panganay. Panganay, yung si Kuya, no? Opo. Kumusta na kayo ni Baby? Ayos man po. Nakakadalaw ka dun sa sa Ay, papa niya? hindi po. Hindi na. Hindi na po. Opo. Binigay niyo pong tulong. Binili ko po ng pagkain po sa bahay. Bigas po. Maraming salamat po doon sa tulong po na yun. Welcome. Welcome. Parang masaya ka na ngayon Opo. Masaya ka na. Si Baby utulog oh. Wag daw masyadong wag masyadong kalugin si Baby pag tulog na. Si Baby, bawal pa natin mga kalingap ipakita yung cold face ni Baby. Dito lang tayo sa likod. Pero ang cute po ng baby ni Ate Ate Angel. Yan, lalaki. Tulog lagi eh. Ito laging tulog, no? Panatating dito. Buti buti okay na, nakakain mo na kayo, Opo. nakabili-bili. Ano mga binili mo? Bigas po. Nagbili po si mamang karne po. Sabaw po sa akin. Mga sabaw, Opo. Prutas, Prutas ganun. po. Mga kailangan ko pong mabili po. So, ibig sabihin yung mga damit ni Baby hindi pa Hindi pa po. provide. Saan yung mga damit ni Baby? Ito po. Tapos doon po sa kahon po. Ito, anong color nito talaga? Puti. Puti po yan. Pero mga kalingap nagkulay brown na. Bakit? Pawis na po. Oo, kasi siguro lagi niyang kunti lang yung pampalit niya ng damit. Healthy naman siya, wala naman siyang sipon. Wala naman po. Oo. Ayos naman po siya. Ayos naman, okay yan. May kami, may dala kaming groceries at bigas. Yan, ito yung groceries at bigas. Ito yung kapatid ko din. Yan. Okay po. Salamat po sa bigay na naman po ninyo po. Thank you po talaga. Mula sa ating channel, Opo. Thank you din po sa followers po ninyo. Sa mga hindi na-skip ng ads. Opo. Thank you din po doon. Anong nararamdaman mo at may ganito na, may tumutulong-tulong sa inyo kahit papano? Sobrang saya po. Hindi ko po akalain na makakapunta po ulit kayo dito. Nakakabalik po kayo dito. Super saya po. Thank you po talaga. Super saya. Opo. Iba talaga si ate, parang social ka. Social yung pananalita ni Ate Angel. Tara, bubuksan natin itong package ng Este Groceries.
Yan, may pang ano tayo dyan. Tsaka may bigas din. Okay po. Thank you po. Para yung pagkain na ano mo, andyan. Tuloy-tuloy ano. At least hindi. Kasi kapag may nagdedede kasi ano no. Mabilis magutom. Opo. Yan. Maya pong kain eh. Nabuksan ko po. Maya ang ano niya. Hindi, Ganun din yung ano si Baby Ali. Matalim. Ayan, ano kaya ang laman ng kahon, ate? Ayan ko po. Yan. Unboxing tayo. Unbox po si ano. Hindi ko alam ang laman ng kahon ay. Yan, upo ka ate. Para maupo tayo. Wala po silang upuan ay mga kalingap. Ang cute naman ng salamin nyo. Parang ginawa siya. Parang ito yung side mirror ko ah. Ay, hindi. joke lang. Pinapangiti lang po natin si Ate Angel. Ayan, from HP. Meron siyang ano kaya ito? Minsan ba na ano din kayo pag may ano kayo? Opo. Na labas-labas din kayo? Opo. Nasa ngayon namamasyal kayo sa bagas-bas? Opo. Na-banding man po magpapamilya po. Hindi naman. Kasi meron kang pangbaon Si baby. Thank you po. kay baby mo. Baby ano ayan? Baby Dexter po. Ano yan? Kay Dexter po. Dexter. Ang puti pati ni baby Dexter. Hindi lang po. Side lang. At syempre, ano to? Baby bath. Pampaligo ni baby. Thank you po. Ayan. Thank you po talaga very much. Thank you po talaga. Wala pa tayong microphone ay mahina ang boses natin. At syempre meron po tayong sabon. Yan. Thank you very much po. Sabon sa buhok. Shampoo. Yan, ito po. Tignan din po natin ano eh. Kompleto po halos oh. Meron pang ano eh, surf. Yan. O sige, ano na natin. Surf, yan, pampaligo. Pampaligo yan ni this guy. Pampaligo ni baby. Pampaligo yan ni this guy. O, surf yan. Pampaligo, kuwawa naman. Huwag naman. Ito, safe guide yan, pampaligo. Yan. Okay po. Thank you po talaga. Thank you. Ito pa. Okay. Ito pa. Thank you po. Hindi po namin ito inasa. Ito po, hindi po kami nakakabili pong ganito sa... Ganito po, ang kita lang po kasi mama po, 300. Di lang po nakakasingit ang grocery po si mama. Di po nakakabili ng kung ano-ano po sa amin. Kaya po, salamat. Thank you po talaga. Thank you po sa followers si Kuya. Sa you channel po. natin, dun sa mga Opo. hindi na-skip ng ads. Opo, Salamat thank sa you din kanya. po talaga. Yan. At ito pa po. Meron siyang alcohol. Thank you po. Yan. Pwede din yan inumin. Sabi man kuya. Ay, Lason hindi po ba? yan. Ay, hindi. Yung pang ano lang yan. Yan. Siyempre may Ay, ano yan. May ano siya yung... Ay! Grabe! May baby ano. wipes. Gamit mo yan. Nagagamit mo siya. Opo, thank you po talaga sa bigay po ninyong biyaya po sa amin. Lagi mo siyang nagagamit. Kanya nang ginagamit mo. Opo. Baby wipes. Opo, pero po di po nakakabili pong ayos si mama kung ganito at wala pa pong budget po ay. Kumbaga ano na lang din mga Opo. cotton. Opo, Gano. cotton Okay po. naman yung cotton. May nakasingit. May dumikit na kape. Ano lang yung pampagising. Tapos meron tayong mga may sibuyas pa oh. Yes po. Ito pa oh, siyempre pag may sibuyas may bawang. Thank you po talaga. Yan. Ito oh, gatas. Gatas mo yan, hindi kay baby ah. Okay po. Kasi okay naman si baby, naka breastfeed naman siya. Ito pagkain ulit. Yan, snacks. Yan, dami po mga kalingap. At ito asukal. Yung mga ano po dito, dilata. Mga dilata tsaka may mga noodles, may biscuit din. Tsaka may mga pangluto oh. Nagluluto ka ba? Opo. Marunong ka magluto. Opo. Anong mga niluluto mo? Mga adobo po, ganyan po. Ano-ano. Ano. Yan. Sige. Sayang no?
Ito, madami pa dito. Okay po. Mm. Thank you po very much po talaga. Thank you po. Di ko po inaasahan na bumalik po kayo dito ulit. Thank you po talaga. Thank you din po sa followers ni Kuya. Sobrang supportahan niyo din po si Kuya. Thank you po. Sobrang Anong thank you. masasabi mo sa mga nanonood? Ano pa? Ito po, bigas oh. Mga kalingap. Ayan. Sobrang happy na po si si ate. Pwede ba maupo dito? Okay na po. Okay lang. Okay, thank you po talaga. Super thank you po talaga. Ngayon po, nandito na po yung mga gamit ni Bibi na ano na po. Thank you po talaga. Hindi ko po inasahan talaga mabalik po kayo dito. Super thank you po. So ano nga yung plano mo? Pag naglaki-laki po si Tutoy, matrabaho na lang po ako. Papaaralin ko po itong ayos. At kung di man po ako nakatapos, papaaralin ko na lang po ito. Ito na lang po mabigay po sa akin ng tulong na ayos po sa akin. Kumbaga ang inaasahan mo, ang pinaka-priority mo ay mapaaral siya. Opo. Mabigyan siya ng Magandang buhay po. Kaya po, thank you po talaga. Oo, tama naman yun. Para kay baby mo. Opo. Ayan, yan po mga kalingap si Ate Angel. At syempre, mahirap yung kalagayan mo kasi si mama mo lang yung yung source of income niyo. Yung trabaho ni mama mo, kamusta naman? Ayos man po. Oo. Saan-saan man po nang sa sideline. Sideline Opo, siya. sideline lang po. Yun, lang tayo, laban lang Opo. At darating man din yung panahon, malay natin malay natin. Okay. Kahit po wala pa pong nagbibigay pa po. Thank you po, thank you. Sobrang thank you po talaga. Kahit Salamat na in advance, salamat po, opo. Sa mga hindi na-skip ng ads, lalo na yan po mga kalingap si Ate Angel. Happy ka na. Dati yung pag namin, ang unang dating namin medyo maiyak ka na Hindi ko naman po asahan kasi na makapunta po kayo dito na makakaano po Talagang, sa mga vlog ninyo po. Happy ka na napuntahan ka. Thank you, opo. Pero magpapasalamat din po kay ate at si ate po ang nagpasok po sa iyo. Nagpasok po sa akin. Nagsabi po sa iyo. Nag-refer, Opo. Pero napapanood mo kami dati, yung sa Kalingap. Opo, napapanood ko po ikaw. Yung lagi po ako po sa Facebook. Sa Facebook. minsan Nakafollow po ka sa Kalingap Alvin, Opo. Yung iba talaga, yung may iba dun, fake account ay. Fake account po. Ay siya. May fake account po doon. Kala ko po ikaw yun. Unfollow na lang natin fake. Isa lang po yung natin, Kalingap Alvin, yun lang po. Wala na po yung K-Boy na nakalagay. Kalingap Alvin lang sa page po natin. So, thank you po talaga. Thank you. At sana po may po sa akin, may magtulong pa po ulit o kung sino man po dyan na may mga puso man pong mababait or sino man po na gamit lang po ni Tutoy po, kay Bibi lang po. Mga tiki-tiki lang po, yung mga vitamins po ni Bibi. Tutoy. Opo, sana. Kawawa may mga kalingap. Wala si papa niya. Ano sabi niya? Nakausap mo yung papa niya? Natawag po sa akin ng 1 buwan po. Natawag po nung sa isang buwan? Opo, 1 Tagal buwan. na. Opo, natawag pa lang po sa akin 1 buwan. Pero po, po yung kasunod. Pero alam niya na may anak siya. Meron po, alam po, nakulong po siya na Buntis nabuntis ka po man na? ako na Ibig sabihin na ilabas na. Tinatanong ba niya kung sinong kamukha? Hindi man po. Hindi man? Hindi man po na tinatanong kung sino, ano man po. Anong sabi niya sa'yo? Na alagaan na lang daw po si Bibi, ganyan po, na pasyensya na daw po kung ganun. Bakit di daw po siya nakakabawi sa anak po niya. Di daw po siya nakakatulong po sa akin na pag napuyat po dito sa bata. Ang katulong ko lang po kasi lagi dito yung mama ko po. Ayan na po ang katulong ko dito lagi po. Kaya po, yung sinasabi ko, yun na lang. Sabi ko, sige, bahala ka kung gusto mong bumalik pa sa amin, kung makakalaya ka, ganun. Sabi ko, sabi niya, sige daw po, makabawi na lang daw po siya pa, nakalaya po siya, ng ilang buwan po siya doon. Kaya pag hanggang wala pa po yung asawa ko, papaaralin ko muna po ito, matrabaho muna po ako. Pupusigin ko po ito sa ko po na paano kung maayos paano po. kung may manligaw na agad sa'yo? Ay, wag muna po, pas muna po ako dyan. Pas muna. Pas muna po ako dyan. Ayoko na muna po, anak ko na muna po, pukusan ko po. Talaga? Opo. Oo. Ayoko muna po magpaligaw. Dala na po ako. Kasi pag napaligaw, naliligaw daw.
Hindi man po. Ay, hindi man. Dapat nasa tamang direksyon. Nga po. Tama naman. So, din, mas parang sa side ng papa niya, masakit din, Kasi Opo. siguro naiiyak siya. Naiyak po pag halimbawa po na video call po sa akin. Yan po na nakikita na po niya. Ano yun? Once a month lang? Once a month lang po. Yan. Kasi po may bayad man po ipang matawag po doon. Magkano daw? Ewan ko po kung magkano po doon. Basta po sabi po sa kanya, may bayad daw po pang matawag po niya doon. Pero at least, So, hindi din natin pwedeng i-judge. Kasi yung pagkatao niya. Opo. Pero dahil nakalumabag siya sa batas, nakapatay siya. Kumbaga, kailangan niya ding Bayad. harapin yung yung consequence na makulong. So, yun, nakakalungkot po yung nakakalungkot mga kalingap yung sinapit yung ni Angel tsaka yung family niya, yung anak niya, kasi isa din tatay na din ako eh. Kumbaga din masakit sa kalooban baga, ganyan. Hindi mo makita yung anak mo. Yan. So, na lang, na lang tayo, kapit lang tayo sa may kapal, para hindi tayo maligaw. Mahirap na pag nagpaligaw, na maligaw, Kaya ito, may mga paunting tulong. Salamat sa Lord kasi ginamit tayo. Yung ginamit si ate nung para ka. So, magbibigay pala ako sa iyo na counting po mga kalingap. Bigyan po natin siya ng counting panggastos pa ulit. Mga kalingap or an allowance sa kanya. So, ate, tanggapin mo ate. Huwag na po. Huwag na po. Tama na po to. Sige na ate, para meron kang allowance. Huwag na po. Ito na po yun. May grocery na po eh. Thank you na lang po sa grocery. Ito na lang po grocery. Salamat na lang po. Thank you na lang po. Ito man na po. May baro na po. May mga Okay naman. Opo. Sa groceries. Okay. Yung mga kalingap ayo kakaiba din si ate Yan, pero bibigyan pa rin po natin siya ng pilitin natin na 500 na lang. Huwag na po. Tama na po itong grocery. Tama na po. May bigas man na po. May mga man na po si Bibi. May mga kagamitan man na po. Kaya pasalamat na po. Tama na po sa amin ito. Talagang kakaiba talaga si na-scout ni ate. Mabait. Parang nakikita ko sa iyo Angel, ka. Mabait ka talaga. Mabait talaga ito. O siguro mabait talaga. Kasi mga kalingap yung niya, yung masyadong mahinhin yung pananalita. Nahihiya pa po kasi ako. Ay, nahihiya. Oo. Yan po, pero tanggapin mo na ate yung 500 na pang niya. Okay lang? Para naman ito sa baby. Ha? Okay lang, tatanggapin mo. 500 lang naman. Para ito sa baby, ha? Okay mga kalingap na natin. Na kumbaga tawag dito, napauo natin si ate para sa baby. 500 para sa baby mo. May pangtabi ka na naman. Magkano na ang tabi mo kay baby mo? 1.5 na po. 1.5 na? Minsan Wow. po. Grabe, ang galing naman ni ate ni ate Angel. Okay po. Thank you po talaga. Dagdagan natin ng 500 yan kay baby. Huwag na po. Tama na po talaga to. Tama na, sure ka? Opo. Gusto mo yung unti-unting ipon Opo. Okay. Yung mga kalingap si ate Angel. At ang ganda po ng puso ni ate Angel. Marunong po siyang kumbaga meron din siyang plano. Kumbaga may pangarap sa buhay. May yung tama yan, nag-iisip ka for the future, nag-iipon ka para kay baby mo, tama yan. At kahit na po si ate Angel ay kumbaga maagang nakaasawa, anong masasabi mo, ang message mo dun sa mga mo, yung mga kabataan ngayon na wag muna po sana mag-asawa at wag muna po kung gayahin na mahirap ang buhay ngayon.
Hanggang ngayon po, halimbawa po nakakulong po ang asawa ninyo, huwag na po muna kayo magaya. Mm. Ang hirap-hirap po ng buhay na may anak po ngayon. Mm. Kaya po mag-aral Tsaka muna ano, po sana. Kung mag-aano sila, pipili sila yung talagang ano. Sila pong bubuhayin po talaga. Na Oo. nandyan po sila. Nasa kanya Oo. po, sa tabi po nila. Sobra. Tsaka yung ano ba, Opo. yung malinis. Ano po. Walang mga, Walang bisyo. walang mga, Opo. lalong-lalo na drugs, no? Opo. Hindi nagda-drugs kasi mahirap na. Iba kasi nabubulag ano. Opo, sa mga bisyo po, mga drugs. Okay lang yan, mahal ko naman siya, okay lang na may nag-ano siya. Kaya po, wag muna kayo mag-aasawa po hanggang wag ninyo po ko gayahin. Ito po ang buhay ko baga po. Ang hirap pa po. Oo. Oo, syempre na-in love ka kaya andyan. Na-in love pa eh. Na-in love. Na-in love po. Oo. Pero yan po ang message sa atin ni Ate Angel. 16 years old pa lang pero matured na din. Matured na din po mag-isip si Ate Angel. Puti naman, medyo matured ka na din mag-isip, no? Opo. Dahil din siguro sa nagkaanak ka na. Opo. Ano yung kumbaga kung i-compare mo yung dalaga ka pa, ano yung mga changes sa syempre sa physical, sa emotional at sa psychological, mga ganun. Hindi, alaga pa po ako ay galain po ako ay kung saan po ako nagpupunta. Ngayon Ay, kung may anak po ako ngayon, naka-intermi po ako sa bahay. Kaya mahirap po may anak. Pero po, ayos mo naman po. Maganda naman po ang buhay. Nakikita mo naman po panangiti ko sa iyong bata. Kumbaga na-fulfill yung napapaano man pagod. Po, yung pagod po. Nawawala yung boring, Opo. ganun. Parehas ka pala na disgay, galain dati. Galain po ako dati kung saan po ako Oo. nagpupunta. Uuwi po ako ng mga ganang hapon, ganyan po. Minsan po gabi na po, susunduin pa po ako ng mama ko po kung saan. Computeran po kalate na yan, di napunta po ako doon. Na-computer po ako, kung ano po nilalaro po. Ganyan. Ayun po, makaka-computer pa po ako, may baby na po. Kaya tama na po dito, tama na po itong bata na to sa akin. May biyaya man ako nagbigay sa akin, may nagbigay man ako sa akin. Kasi para sa akin talagang pinakakayamanan yung anak mo. Opo. Ngayon, kasi ang dugo ng iyong dugo, laman ng inyong laman, Opo. Kaya anong pangarap mo para sa kanya? Halimbawa, manong profession? Sana po, baka buwang nagtapos po siya mag-aral, sana po maganda ang buhay po niya, na paano po siya, tapos po pa may nag-asawa po siya, sana po hindi po siya magbisyo, wag po siya magmana kay papa po niya na may bisyo po. Sana po mag-ayos po siya, maayos po pagkalaki, na mag-aral pong ayos, magtrabaho po, ganyan po. Tuparin niya po yung pangarap niya, kahit hindi ko po natutupad yung pangarap Tama. ko po. Kasi hindi naman tayo pwede magdikta kung ano gusto yung kunin, Opo. Mag-jowa man po siya, pero hanggang jowa lang muna ako. Huwag muna ako mag-asawa. Oo. Siyempre, pag nasa tamang edad na, Opo. halimbawa, nasa 30 na, kailangan na mag-asawa. Opo. Diba? Opo. Kasi pag pag tumanda, mahirap na, no? Opo. Ano lang, siyempre, kami lang naman, sabot namin makakaya, makatulong sa'yo. Siyempre, papanalangin ka naman ni ate yung si ate Aileen mo. Yan. And siyempre sa mga viewers din natin, pag-pray ka din nila yung mga prayerful. Yan po. At ito na muna, maano na muna kami. Ayan, ate Angel, magkano muna kami, ha? Magkape muna po kayo. Naka-snack po kayo. Ano po kayo dito po? Ay, may kape ba? Oo. Muna po kayo. Ay, oo nga, may asukal pa nga. Ayun na po, gatas mo po dyan. Magkape muna po kayo. Sige, ate Angel, next time na lang, ha? Sige po. Next time at na din kami. Ay, thank you, ha, thank Sige you. po. Next time, tayo. Kakapihan po mga kalingap. At pabalik na din kami. Ate Angel! Salamat po talaga dito po sa grocery. Salamat po talaga. Salamat din po sa followers ni Kuya. Thank you po talaga. Sa mga mabubuting puso po dyan. Thank you po talaga. Paano ninyo po, supportan ninyo po si Kuya. Huwag ninyo po i-skip. Ay, salamat. Na-promote tayo. Salamat po. Marunong mag-promote. Thank you, ate po, Kuya. Thank you Angel. po.
Yan po mga kalingap. Tanging hiling po ni Ate Angel na pagkain ay at least na ibibigay po natin. Ayaw po niyang tanggapin yung cash kasi okay na daw yung pagkain. Medyo na-touch po ako kasi ang buti po ng puso ni Ate Angel mga kalingap. Napilit din na natin makakapagbigay ng kahit 500 pesos dun po sa anak niya. At least ayun po, tinanggap naman po niya. At maraming salamat po sa panonood ng ating vlog. Medyo pag dito po ako na vlog, medyo sumasama yung pakiramdam. Parang bumibigat yung puso ko, naawa talaga ako. Actually wala naman po talagang sponsor sa kanya, pero gusto po siyang matulungan kasi kawawa po, lalong lalo na yung sa tatay niya na hindi niya kikita yung ano. Pero ang plano po niya, mapag-aral niya yung anak niya. Yun po ang pinaka focus niyang buhay niya na kumbaga. So maraming salamat po mga kalingap sa panonood. Don't forget to subscribe sa ating channel Kalingap Alvin, at syempre sa channel din po ni Kuya Val at ni Kalingap Rab, mga kalingap, ni Ate Edna. At konting shoutout muna po. Syempre shoutout ko po yung may nagpapa-shoutout daw eh. Yan. Kuya Totoy Custodio. Yan, shoutout po. And Ate Nelly Factor. Yan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta mga kalingap. Thank you so much. God bless po. Palaging malalapitan nyo, walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo, walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso, matulungin. Yan si Kalingap. Kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo,